Chinese kasi si Bibi ngayon. Charing, charing, cellphone. Cellphone ni Bibi. Sino to pa? Ay, Hello, matawag na tayo. Waiting niya. I-greet niya ako. okay, sige lang, ano? Sige lang, tingog. Sige lang, pakita natin ikaw. Hindi ka dahil sa Chinese spicy. ano ba? Ano? Gano'n siya. Happy birthday. Happy birthday to Bibili. Bakit happy birthday ko na? Ano ka bibigyan? First time ko nag-ako sa Chinese Palace. Ito. Nangawat ako. Kumula. Ako pati oh, Jollibee. Jollibee ang punta. Wala ka na tao. Hindi ka nakita ka doon. Nakita ka ni Mama. Tama guys. Hindi ko kami. Wala ka tayo. Ay, tayo. Buwang kami. Hello, to the age of Chinese. Ayo. Kasi na siya. Bibigyan sa paan. Spicy chicken and spicy beef. With lumpia. Enjoy din ah. Enjoy din. Sabi lang, may favorite ako. Wala mo kayo dito ako. Ay, ano na pwede? Jollibee. Baka ba? Spicy para iba naman. Para iba naman. Ito ko lang. 9:30 na. 1, 2, 3, 4. 1:30 na sa tulog na yung mga anak. Kumanan ako birthday. Huwag na ba dito ba? 30 na ako. Kaya lang ganyan. Namin yun, ikaw na ba? 32 lang siya, 32 ha. Yun sa Pilipinas na 32? Ah, 100 pesos siya. Kasi 100 pesos siya, tama yung mahal. Kaya lang mabuo, mayroon mabuo. Naman. Pero ako kita. Hindi ko na wala. Kumana, kaya ka naman yun, i-forward na ako. Hindi, ano ko nga, memory full. Kuwari kita. Nah, nga, paglas na niya. Ay, sorry eh. Pwede yung chili oh, ano kayo? Wednesday siguro? Pag Friday, maraming tao. Puro sa Happy New Year. Palabanan lang. Hindi ba kasi sa kalabanan? Mix, yung, pero mas madami yung hindi. Ako rin sa kalabanan. Ha? Wala ka. Nagagi ba yung gusto ba? Wala, di alam niyo. Pero, Hindi ka tayo? Ano siya rin? Second star steak. May ano din, may second star din na ano, sa loob ng fish. nga nila naman ng silid. Bakit ito pa kayo? Makatay ang cellphone. Kayo. Bakit ang sila doon? Ay, oo. Ay, may nakukulay no? Ilala ko kung ano. Sabi na minutes. Sabi na lang. Dami ko no? Dili sa pwede ko kang diba? Wala ako. Ganda mo naman no? 10 minutes ah. Malalagit ang water. Ano? Yan tayo? Gana. Gusto na. Ako, hindi ako tap. Eh? Hindi kasi ko tawon no? Oo, wala na. Gusto ko siya matawon. Wala na. Yan ha? Nagsan ka. Ako pa na winner. Video yung taga-oriental. Isa mismo. Isa na kayo. Ano? Pwede. Ayaw kita. Kita naman ako.
Ako, 30 minutes lang. Mana?